Labor tayo ngayon ni ano, Gatcho kasi nagpo-flooring na dyan sa loob ng tindahan. At ang oras natin ngayon ay 10:37. At mag-i-snack muna kami. Amo di alay. Pansit. Yan, kaya ano ulit, nag-i-snack na. Yo, yo, yo. Langin. Yan, pansit. Kain po tayo. May sabaw-sabaw pa. Ano, si Alamid. Babanat na. Ayun o. Pansit muna tayo. Pahinga. Harap. Dagdagan yata ng graba yun. Pwede. Diba alas mo muna? Ayan na lang. Amoy! Wala kasi go. Rakop. Kanara ko. Harap.
Smart TV. Oh, sama. Parang bilis nga kaya. No. Ano kaya ating dito ngayon nito? Alam, asa pa. Nakapag-update. Oo, nakapag-update. Lagaw. Habang tumatagal, anong bumibili? Intento ka. Ayos ko eh. Habang nagdalayo. Habang umiinit, lalong parang ano, barako. Dapat. Okay. Kunting hero. Kami sa una naman. Phone na naman kasay. Gas ko na agad, oh. Senator. Ano kaya? Ha? Dito. Ano? Antabay. Antabay. Ano? Ano ba? Dito kuya. Ay, salamat. Amo? Hindi ka lima. Amo? Huwag mo naman antayin. Amo? Yan, nakaano. Nakaraas ka. Sa flooring. CR. Ayan. Iba din yan marunong. Tapos tumatamaan yung mga kamay. Sanay na sila. Yan talaga kalamangan pag ano. Nagninegosyo ng luto-luto. Kasi mano-mano matagal. Ayan, may nasobra sa halo. Nilagay dito sa ano, nilulutuan.
Para matibay. Lagay ni kuya. At si Mary nag-give. Tulong-tulong po sila dito sa kusina. Maggugulay si ate ng ano, balingoy. Kainan na. At ayan na po. 12:47, balingoy. Ayan na po. Kayo te, kayo na te. Ayun, tanghalian na po. Dahil lang ni tatay. Shoutout sa mga kalusi natin dyan. Happy. Sarap ng gulat. Mga taga... Ano sa inyo? Taga-Bupan. Hmm? Ano ba yun? Santo Domingo. Ang tuloy ko albal. Kain-kain po tayo. Mga kumakain ng balinghoy. Gulay-gulay muna kami ngayon. Mga po. Gulay. Para ano? Harap. Gulay naman. Gulay. Sabay kagat ng sili. Dami kaayo. Diyan na. Sili, sagat-sagat ang dami. Dukong talbos? No? Dukong talbos. Nagiraw mo na? Mga pinulot na yata ito doon sa lupa eh. Yung nalaglag na. Nagiraw. Baan yung nakalas na? Kukuha ko nito yung iba pilikot pang na gano'n. Ganun ko lang, hindi yung puputol. Wala ka sa uba? Pinutol mo. Maapektuhan yung paglaman. Ano yung maga? Kasi gising na ako eh. Doon pupunta na ako doon. Bibili na ako dito. Ano na, baka wala sa atin. Walang Kala ko wala sa atin. Ba nung isang, nagtaod ka? walang luluto. Pwede lang tayo magluto. Nga. Magandang baby. Malay kung so, umirong po talaga.
Kakain daw muna kami ng balisungsong. Sama na lang. At tapos na rin yung na-finish na ni tatay. Ang ginawa ni Kagatcho kanina. Kain muna. Pagka snack namin, uwi na. Balik kami sa Lunis para gumawa ng CR. Kain ng balisungsong. Tawagin sa amin dito sa Bicol, balisungsong. Bigas tsaka nyug. Kakainin na lang. Picture to. Ayun. Sarap nito. Hanggang dito na lang muna yung video ko. Kasi pauwi na po kami, tapos na rin. Doon hanggang sa Lunes naman po, gawa namin dito. Yun po, maraming salamat. Bye-bye!